Ito na nga, ang ating biyahe ngayong gabi. This one was sent to us over at our Facebook page. Ito po, basahin na natin ang biyahe ng buhay ni Ann. Hi DJ Lala, itago nyo na lang po ko sa pangalang Ann. 24 years old and meron na po akong 2 anak. Malalaki na po sila DJ, panganay ko ay 7 at ang bunso ko naman ay 5. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil maaga po akong napuntis. Pinagsisisihan ko po yun pero andito na sila eh. Nakaapak naman po ako sa college pero hindi ko na po talaga natapos lalo na nung 2 na ang anak ko. Pero kahit hindi po ako degree holder, parehas po kaming naghahanap buhay ng asawa ko. Nagsisikap kaming 2 para sa 2 naming anak. Pero DJ, eto po ang problema. Yung mama ko kasi nakikihati po siya sa sahod o kinikita namin ni Mister kahit parehas naman po sila ni Papa na may hanap buhay din. Tapos nagagalit pa siya kapag hindi nabibigyan. DJ, nagbibigay naman po ako kaya lang ang gusto niya po araw-arawin ko. Saka lang naman po ako nagkakapera pag may kita o sinasahod, minsan nga kulang pa nga. Pag pinagbabantay ko po siya ng mga anak ko, abay, nagpapabayad po siya. May times din po nahihingi siya sa akin ng pambayad ng bill ng kuryente, ng tubig, tapos yung perang yun gagastusin niya sa iba. Then hihingi na naman po siya ulit. Okay lang naman po sa akin kasi parents ko sila pero 2 na din po yung anak ko. Binibigyan ko po sila kahit kulangin na yung kita namin. Ang hirap po kasing pagkasyahin, hindi naman po kataasan sahod namin. Nakabukod naman po kami pero magkalapit lang po yung bahay. DJ, napagplanuhan na po namin ni Mister na magpakalayo-layo at humanap na ng ibang matitirahan. Sa tingin niyo po ba maayos po kaya ang desisyong ito? O kung ano man po ang nararapat namin gawin. Sana po mabasa at matulungan nyo ako sa aking problema. Ayan. That was Ann sa kanyang biyahe ng buhay. Ann, diretsahin na kita, no? I think you guys moving to a different location is a great decision. 'Di ba? Suportahan mo yung asawa mo if that's what he feels like will be better para sa inyong mag-iina, para sa inyong pamilya. I suggest you support him on his decision. Regarding your mother, my love, mahirap kasi magdamot sa magulang, my love Kumbaga parang konsensya mo kasi yung kalaban mo dyan. Kumbaga yung puso mo yung madudurog, ayaw mo siguro syempre at the back of your head or no one ever wants to feel that way pero ayaw mo naman na masabihan ka na no klase kang anak, di ka tumutulong sa mga magulang mo. Syempre ayaw mo naman mabilangan ng ganon. So I think the best way for you and for your family is set up a place for you guys on a different location. Yung hindi kayo masyado masisilip ng magulang nyo, hindi kayo, alam mo yon, hindi kayo mapupuntahan ng mga nanay ninyo, tapos mag-ano na lang kayo, regular visit sa mommy mo. Tapos kapag magpapadala ka sa kanila, alam mo namang meron silang pinagkukunan ng pera, alam mo din na hindi nagkakasya yung pera ninyo, be firm about it. Like for example, ma, pa, ito lang yung kaya kong padala sa inyo per month. Per month na lang po ako magpapadala. Hindi ko po kasi kakayanin yung every day. Kasi may mga gastusin din po. Yung mga bata nag-aaral, 2 po sila, gastusin pa sa bahay. Syempre, renta yan, my love upa yan. Imposible namang meron na kayo agad sarili nyong bahay sa ibang lugar, 'di ba? Ibang klase yun. So, syempre, uupa kayo. Kuryente, tubig, groceries, internet, kasi imposible nga wala kayong net kasi ngayon ginagamit na yan ng mga bata sa pag-aaral. So my love, bills are piling up and with the current condition ng trabaho ninyo ni Mister, hindi mo naman ma-expect na sa next month bobongga or magbo-bloat yung kikitain ninyo. Nagigets mo ko, my love? So yung expenses ninyo are getting bigger and bigger every single month. So, kailangan maging firm ka na kapag sinabi mo sa mga magulang mo na mapa, once a month na lang po ako makakapagpadala kasi hindi ko na po kakayanin, hindi na kakayanin ng sweldo namin ni Mister. Naintindihan mo ko, my love? So, I suggest na yun na lang yung sabihin mo sa mga magulang mo na kailangan yung mag-cut down sa expenses, na kailangan nyo na kahit papaano ay mag-pull back ng onte sa mga inilalabas ninyong pera. Habang natatakot ako, habang nagsasalita ako kasi namatay yung ilaw.
O, di ba? Ganun po talaga, the show must go on. At in fairness, hindi nyo naramdaman, kabisyo, na kinabahan ako ng slight. Pero yung totoo, nung nawala yung mga ilaw, nanlaki na po yung mata ko. Pero anyway, going back to Anne. Anne, hindi ka samaan. Hindi ka samaan na yung unahin mo yung pamilya mo. Kasi pamilyado ka ng tao eh. I mean, you know well in fact that your parents have raised you well if natututo kang mag-give back sa kanila even when kinakapos ka, and yet napo-provide mo yung pangangailangan ng mga magulang, ay ng mga anak mo, ng pamilya mo. Kumbaga, you know na yan ay manifestation na napalaki ka nila ng maayos, natuto ka sa buhay, natuto ka based on experience, naging responsable kang ina at nagiging responsable kang anak, but you can only do so much. Diba? You cannot give something that you don't have. Hindi mo afford yung hinihingi sa'yo ng mother mo. So, i-explain mo sa kanyang mabuti. Magagalit siya, magtatampo siya, yes. She might feel that way. Pero that's only for a moment. For a moment lang niya yan mararamdaman. Kailangan mo lang sa kanya ipaintindi na mapa. Ito na yung magiging routine natin. Ito na yung magiging senaryo. So, hindi ka tatalikuran, hindi kami tatalikod. If you need help, kung kapos din kayo, if meron kaming sobra or kaya namin kayong saluin, sasalo kami. It's just that, kailangan naming unahin yung pamilya namin. Kasi I think na noong mga panahon ninyo at kami ang mga bata, o di ba kami ang inaalagaan nyo, I think naman both of you were able to decide on your own when it comes to your finances. So, ibigay nyo din sa amin yung same liberty to do the same thing sa mga pamilya namin. Let us handle our finances as well. Nang hindi kami nabibilangan. Naintindihan mo ako, my love? It's all in the use of words when you're talking about sensitive matters like finances sa mga magulang mo, para hindi ka nagsasound nanunumbat, nagbibilang, o yung pinaka ginagamit nila, nagmamalaki. Naintindihan mo ako, my love? So, hayaan mo, Anna, maiintindihan niya ng mama mo. Pero, yun nga, you have to stand your ground. You have to be firm about your decisions. If you have to choose your family sa mga panahon na to, choose your family. Then, just find ways on how to make it up sa mga magulang mo. They may not understand it now, pero they will understand it sa months to come or years to come. Just give them time para mag-sink in sa kanila yung bagong routine ninyong dalawa. Naintindihan mo ko?